May ilang lugar pa rin dito sa Dagupan City na lubog sa baha dahil sa epekto ng habagat. Ayon sa panayam ng IFM News Dagupan kay Jose T. Estrada Jr., Weather Forecast Chief Meteorological Officer, asahan pa rin ang mga pag-ulan sa Pangasinan na maaaring magpatuloy hanggang Oktubre. So yung habagat, maranasan natin hanggang Oktubre pa. So mid-month pa Oktubre, nandiyan pa rin yung habagat po natin. Samantala, sinabi niyang hindi na umano dapat mag-alala ang publiko sa bagyong inaasang magdudulot ng masamang panahon dahil ito ay nasa China area na at habagat na lamang ang patuloy na mararanasan sa bansa. Dagdag pa niya, nasa peak na ngayong buwan ang habagat na maaaring magdulot ng malalakas na pagulan at pagtaas ng tubig sa mga creek. Dahil dito, pinapayuhan ng mga residente, lalo na mga nakatira sa low-lying areas, na manatiling alerto at maging handa sa posibilidad ng pagbaha. So ang ating gagawin paghahanda dahil nandiyan pa rin yung ating weather system na habagat, lalo na sa ating mga kailugan, nandiyan pa rin yung pagtaas. Yung mga dati creek na walang laman na tubig ay nakakaroon na. So weighted na po yung ating kalupaan. Sa huli, nagpaalala rin siya na dahil sa tuloy-tuloy na pagulan, basa ng lupa at mas mahirap na itong sumipsip ng tubig. Dahil dito, posible pa rin makaranas ng panibagong pagbaha, lalo na kung magpapatuloy ang malalakas na pag-ulan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM.